ng bangus niyan. Lagay ito para hindi masira. Malusaw. Bayan. Oh. Lagay dito. Yun o. Ilagay ko dito na po. Yun o. Yan muna. Yan na pala yung technique na Pabayaan lang. mo. Good morning! Good morning po! Maaga po kami magluluto ngayon. Ang lulutuin natin is bulang lang. Madilim pa po, madilim pa. Bawon po ng mga trabahante natin. Ang magluluto, yung walang kasing gandang aposak, tsaka si Madir. Ba, walang ilaw dito. Napupunde. Wala, hindi kita nakikita. A few moments later. So, maaga po kaming nagising ngayon. Time check. 5 a.m. Magluluto po kami ng 5 a.m. na. Bulang lang. bulang lang. Kasi may lakad sila nanay eh. Kaya maaga kami titira ngayon. So, maaga kami na malengke. So, bangos, no? As usual, Kapampangan to, luto. Meron sa Tagalog ni Tapos, no? Bulang lang. Bulang lang din. Sa Bulang lang Kapampangan, din. bulang lang. Ewan po namin sa Tagalog. Oo nga, no? Oh. Bayaba. Luto Kapampangan na lang po yan. Ano mga sahog niya, ma? Number 1. Naan siya sa Tagalog? Gabi. Meron siyang gabi. Tapos, bayabas. Ito talaga nagdadala, no? Tsaka itong bangos. Tapos, bangos. Puso. Puso. Sili, puso, tsaka Tanggong. Kangkong. kangkong. Yun. Ito na po. Ito na po. Dali na namin po ang... Tirain na Yan, natin. titirain po natin muna. Ito. Barating ko ito. Sige po, tutulungan ko na lang kayo. Hmm. Daming kangkong. Pinadaramdaman mo ting magluto kung kakalantog. Okay. A few moments later. Ay, sumahap na kang mamara ka rin. Ayaw po. Tutulungan Mamaya na yan, mamaya na yan. Maano natin. Pinatatambak ang hindi tinambak. Tapos, wala nang ano ngayon, libre Ano libre? Libre yung trabaho, wala na. Wala na. Wala na. Noon Pag meron. inulit, may bayad na lang A few moments later. ng palang mo. Matagal ito. Ay, paparating yata. Yun, may pabukas yung gate. Sino kaya yan? Tignan ko muna. Hindi kaya siya pong koryo. Siya po gulo na yata yan. Hindi naman magtrabaho. Dapat hindi na natin tinatanggal yung balat. Ay, ali, ano yung lasa? Meron? Dan! Si Dan, saka si Ina. Kumana kang palang tarwi na yun. Bato nga yabe rin ka bukal to. Mamalagwala rin, yabas mo na. Kuha pa ako ng Uno itong bayabas. Balaye! Hali ka balaye. Ba? Nagbablog na kami. Ang aga naman nagising ni Higay. Hali ka balaye. Nagigising na po Magbulang lang namin. kami ng bayabas. Maaga kami nagluluto. Amsal. Hello, bebe. Ang ganda naman ng darling ko. Inang, pakipatay na lang yung aircon ni Nang, no? Sige, Inang. Okay na siya rito. Wala. Si Apple na sa palengke. Nasa palengke. Palengke na. Inutusan si Robo sa pangpang. So, siya nagtinda. Kasi sabi niya, no, magsaing ako, dami akong sinaing. Ibag magbaon sila. Doon yung kanin. Dito yung ulam balaye. Na? Iluluto na namin ang ulam. Ang bahunin nila. O tayo po magsasaing. Hindi na yun Wala magsaing. pala. Sa atin naman magsaing tayo. Opo. Magsasaing na ako. Sige. Mamaya na. Mamaya na. Mamaya na. Ibalat muna natin ito. Huwag ka masyadong hot. Una yung bayabas. Pakulo natin. Masarap Hindi to. ka nahihirapan magbalat. Walang palang na iba. Bigyan mo. Ito na lang sa'yo. So, sa'yo yan. Hindi mo po Ay, yan. siya Hindi saksanay ko sa ano pagbalat. yan. Ako naman ito sanay ako dito. Yung mga Ilocano, ganito magbalat. Oo, siya po. Sabi ko nga. Yung paler. Hindi kita yung makuha sa Kaya sa mga pagbabalat. yan. Magaling magbalat Magaling siya ako po siya. eh. Nakita ko siya. Tinuruan niya ako. O, tingnan mo. Yung arap sa yung talim.
Ngayon, pag sinugaw mo sarili mo, Yung nga eh. Eh kung ginaganon mo na. Kasalanan mo na yun. hello baby girl. Sabi ko pag ako. What? What? What do you like? Ay, Palay? balay. Tulog sila, baby. Tulog pa sila. Pa sila na. Tulog pa sila. Hindi pa si Bising. Yung mga senior lang ang gising ito kasama. Ay, pit, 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 pit. Buti nagising na. Ay, maaga nagigising. Pag nakita ko wala kami sa igan. Nagising na. Gusto mo pa sleep ka, baby? Doon ka, sleep ka. Ne? Huwag kitang unan, no? Ayaw na. Nasa palengke na si... Mrs. Masipag siya po, no? Nagtitinda na. Bukas, nasa Ilocos po kami. Mamaya madaling araw. Ano na, Martes na? Yung birthday ni... Martes na ngayon? Martes na Pungapong ano. Mamaya madaling araw, luluwas na kami. See you, Ilocos! 16 ano eh. 16. Masyadong matigas. Hindi kaya ng itak na to. Punta kayong Ilocos buwan. Birthday Gusto mo ni... sumama? 90 pala. Hindi nang pala 93. Na? 90. Trabaho ako bukas. Sabi ni... Ang... Double job. Ang nanay ko, 93. Yung biyanan ko, 95. Nung namatay? Oo. Siya pong rin 93. Kaya lang siya pong rin Madalo na nabulyan. lang yung ganyan na matanda na. Pero yung biyanan ko, hindi. Hindi na eh. Si Lola Garimo, nag-ano. Kain kampis mamaya, baby. Kain kampis. Kasi nalinggalunggong na yan. Diyan Ano? Nakalimutan ni Apple? Hindi, marami naman yan. Madui lang. Tatanggalin yan, dumi. Daddy. Lalo, baby. Ayaw fish. Ayaw, peace. Nambunin mo. Pindang. Bili tayong hotdog. What do you like, baby? Almusal. Pagluto talang pindang yung ano, karabaw. Magluto tayong pindang karabaw. No. Meron pa dyan. Ayaw pindang karabaw. Ano, what do you like, baby ko? Ayaw eat. Ayaw eat? Diet ka? McDo, ayaw mo McDo. Yan, McDo. Sige, puntahan tayo. Gusto mo. Siyempre, McDo yun. Yun ang sabi ko sa'yo, Aposak. Yun ang sabi McDo. mo. McDo. Okay. Nino yan. Sano? McDo. Baon ng mga tao natin. Si Pare McDo Bong, ka si na. Renzo. Pagkain sa bahay. Aga mo na gising, bebe. Na, bebe? Aga mo na gising. Naka-diaper ka pa niyan? Naman na po. Ay, siyempre po, naka-diaper pa yan. Baka Hindi pa puno. puno, bebe? Hindi pa puno ang alisin na natin ha. No, wala pampers. Wala ha. Ay, mga pampers. Ikaw naman pala Ikaw naman na. Sabi mo, naka-pampers. Ay, hindi ka naka-pamper. Palagi akong kumukontra sa kanya, po sa kaya. Si Lola Francine kasi eh. Ay wala pala oh. Ay very good. Tinanggal Wala na pala siguro. oh. Nakapandi na lang. Ikaw naman Lola Francine naman. Yung dalawa senyor, ha? Namula kayo. mo hand. Hindi maganda yung Lola Francine ha. Kailangan ipuin mo muna bago mo sabihin kung may pampers. Wala na pala. Di wow. Kunin ko yung bike mamaya, bike ka dyan. Bike ka. Medyo maproseso lang po ang pagluluto ng bulanglang na bangos. Pero masarap po. Ay, Ito pong bayabas na ito, galing po sa bayabas namin. May bayabas po kami. Mamaya pakikita ko sa pakikita ko sa kanila. Kung Kung saan kinuha. Dito po sa tabi ng gate namin, may bayabas. Magluluto na, magkakatay daw ng baboy sa Ilocos. Magdala kayo ng dinuguan ha. Gusto mo yung dinuguan? Oo, O sige, pagka meron para pag may sobra. Kukuha ka na agad, tatabi ka na. Sabihin mo kaya pungapong, yung balay mo, humingi. Ayaw na yung lola, gusto niya tawagin ko rin balay eh. Ay, ganun. Oo, ang nanay ni Apple, ang balay, kasi alaga si Apple eh.
na ni baby. Balaya sabi niya, ako tawagin mo rin, huwag mo akong tawagin na lola. Balay rin. Oo, sige, balay. Sabi ng balay mo, bigyan mo raw yung dinuguan ka mo, ha. Focus mo muna ako. Siyempre. Masarap yung dinugan nila, yung linuluto ng mga Kunin ko saglit yung bike ko, no? Sige. Bike niya. Upo ka dito, ikaw yung ano ngayon, ikaw yung director. Upo ka dito. Kukunin yung bike mo. Upo ko yung bike mo. Ha? Upo ka dyan. Na? Kamalikot, bebe. Sarap ng kope. Tulog ka dyan. Maagang ano yun, nagigising. Makakalimutan ko si Apo Ramon. Naku, baka sabihin niya sa kapil lang eh. Magsalita kayo. Darling, shut up! Gising ka na ba? Gusto ko i-shout out. Gising ka na. Isa-shut up ko yung mga buong Magdami. patling. Sila Kathleen, JR. Lahat na po isa-shut up ko. Wala rin din siya, ano. Mga pinsan ko, mga tita ko sa Bukana, kahit madaling araw, kung gising na kayo, good morning. Tita Lita, tagal na tayo hindi nakikita. Good morning, good Mga 6 morning. years na siguro. Ay, tagal naman. Tagal na. Dito lang. Ay, hindi naman po ako nagpupunta. Isang baryo lang, doon ang baryo niya. Nung umalis ako kay 6 Kuya. years? Ay, Nung ikaw umalis naman. po ako kay Kuya Noel, hindi na kami nagkita ni Tita Lita. O ilang taon na po, ilang ano na po yun. Tagal na rin. Ay, ikaw naman. Si ano, di ba nung namatayan, doon siya? Sino? Asawa ni... Ay, hindi kami rin nagkita. Ako, nagkita kami doon. Siya Darang Lita. Ayun nga pala, nakita Pumunta ko. doon nung namatay. Sumisingit nga po eh. Oh, huwag mo na sabihin ng darling ko. Sumisingit mo, Oy. Darang Lita. Nakita ko noon nung pumunta ko doon sa kapatid niyang namatay. Oo nga po pala. Kita kami. Hmm. Kahit po sa pagkatapos ng ano. Andun. Wala pa pala 6 years si Bapang Ming. Hmm. Anong pangalan? Bartolome. Bart. Ikaw naman, wala pa yata. May isang taon na ba? Meron na po. At saka, 2 years na pala. at saka si ano? Anong pangalan yun? Yung asawa nung nagtitinda ng... Sinarang Nancy. Oo, yung asawa niya. Anong Ay, pangalan? matagal na rin si Bapang ano. Si tatay ko, 2 years na rin po eh. Si, anong pangalan yung asawa niya? Si Nancy? Oh, shut up, Totoy? Darang Totoy? Nancy. Totoy yung pangalan niya? Sino po? Si asawa ni Apong Nancy. Bonjeng. Apong Bonjeng. Oo. Ibanlaw na muna ito. Lagay mo na dun sa kumukulo ng ano. Kumukulo ng tubig. Ay, ano ko po, lulublog. Hindi na polish yung gabi, no po? Ah? Hindi ko na-miss yung gabi, no? Oh, tignan mo kung malambot na. Kung malambot na, lisin mo na. Baka... Malambot na. Ay, pakilis na lang. Po, Pakilis mo na lang. alisin ko. O, para hindi madurog. Saan ka pupunta, baby? Ha? Bike! Andyan na yung bike mo? Oh, yain ko lang yung ano, Edmond. Sige nga. Sige, basta mamaya na yung ano. Dito muna, tirahin mo na yan. Yun, okay na. Yan. Na ano na yung ano? Asa, kinilaw. Okay na yung ilaw. Ay, thank you.
Tingnan mo ma. Ano lang pala kailangan na mag-init? No? Yung ilaw. Oo. Oo, kailangan pala mainit. E di kumukulo, ito ano yun natin. Sabi ko ka lang yun eh. Sige, yan. Ganyan ang ginagawa ko. So, paumaga na guys, no? Isang magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating Sa lahat. mga ano to. Sa mga manok, bibe, Oo, Okay. kinakain lahat yan. Lahat kinakain, no? Walang tapon dito. wala. Kape ni Apo sakto, no? Oo, Sa'yo kape ko yan. Tinira ko Gusto na yung yung sa'yo. sa akin. Nawawala na yung sa akin. Sarap magising na maga, ma. Oo, kapong ganyan nga eh. Presko yung ano. Saka marami ka nang matrabaho. Kagaya. A few moments later. Mga ingredients ulit. Mga first mo, di ba? Oh. Pinakulang ko na yung gabi. Oh. Tapos, yung bayabas, pinakuluan. Oo, okay. First Pagkakulo step. ng ano, ilalagay yung bangos. Ang mga ingredients, no? Ulitin natin. Puso ng saging, kangkong, sili, bangos, bayabas. Yun lang. Tapos, first step, pakuluin muna yung Gabi. gabi. Okay. Gabi. Pumulo na po yung gabi. Yun, dito naman yung bayabas. Yes. Yun, no? Ang ganda talaga ng ano, ng bangus, no? Maganda. Matataba. Nakapusa. Taba. Yun, no? Ito yung ating isang cook. O, ma. Say hi. Say hi. Hi! Hi! Pasok muna po ako sandali dito sa Sige, loob. pasok ka muna. Sa mansion mo. Mansion. Mansion dugo. Para ganun, hindi malansa. Yun, no? Talagang linis na pusa. Oo, talagang nilinis ko yan. Ang importante na alas yung dugo. Kasi hindi malis ito mataba ito. Oo, diba? Yung ano, yung taba. At akin po ng baso, hindi ba lang? Alin po? Ay, nandun po. Nilinis ko na kagabi. A few moments later. Asin. Okay. Yun, no? Yun, no? Lagyan ng konting asin para Para may lasa. Ay! Oh, yun, buhay pa. Buhay Buhay pa. Bakit lumulukdag? Yan, ayan na. Oh. Yun, no? Oh. What do you like, babe? Bigyan mo daw ng chocolate yung apo mo, ma. Wala pa akong chocolate. Yung Fuji bar. Ayun na lang tinapay na. Oo, tinapay, oo. Kukuha ko. Hindi pa dumating yung chocolate ko, si Tito Amir. Sabi niya, bibigyan niya ako. Kaya ano pupuntahin ko mamaya? A few moments later. Ito po yung bangos. Yun, no? Lagyan namin. Ba't hindi mo lahat nilagay mo yung bangos? Sandaliin muna. Lagyan namin dito. Para lalabas yung lasa, yung katas. Sa tubig na mainit. Ako yung sabaw niya lang gusto ko hapos, ha? Sabaw. Oo. Ganyan pala ang tira ni Madiel. Ganyan. Malasa pag ganyan. Kumuha ka pang malamig na tubig niyan sa ano. Ito po. Sa bomba to. Oo, yan. Oo, yan. Huwag tayong kokontra hapos, ha? Ano ba yun? Ano ko kontra kaya ako? Huwag tayong kokontra dyan. Ito yung boss dyan. Hindi natin sasali ito eh. Kahit di sasali Hindi. yung buto-buto. Yung bala po, hindi mo sasali. Buto lang matitip. Mhm. Huwag tayong kokontra hapos, ha? Basta huwag tayong kokontra.
Kain ko. Bibida. May bida, may kontra. May bida na eh. Okay. Okay. Hindi, lagay ito. Yung sabaw ang importante. Oo, Pa po niya, man. oo, sige pa. Sige pa. Yun oh. Sige pa. Tugtugin pa ng tubig. Ay, dagdagin natin kasi. Sige, Buhusan kuha ka pa ng tubig. Darling, kumuha ka pa. Marami pong tubig sa pusa, hindi na maubos niya po sa akin. No? Yung pinagkukunan po ng tubig na pusa. Wala po kami kuryente, pwede po sa poso. Lagyan mo pa kumasa. Mga pusa, pagkalagay, lagay mo. Yan oh! Ganyan ang tira. Ganyan ang tira. Ay, huwag mo na lagay yung balat siguro. Oh, bigyan mo na yung kangkong. Oo. Ganyan lang muna yan. So, umaga na po, no? Dito po namin kinuha yung bayabas. Ang bilis ng mag-umaga. Yan. Bayabas. Yun, no? Hello, bebe! Love you! Oh, one mo. Oh, kiss, siyempre kiss. Yaman. Lalas ang chocolate. A few moments later. No, palapit na to, no? Oo. Tapos alisin namin ang bangus niyan. Bakit? Ilagay ito para hindi masira. Malusaw. Bayan. Oh. Lagay dito. Yun, no? Oh, ilagay mo dito na po. Yun, no? Yun, no? Ganyan muna. Yan na pala yung technique na, Pabayaan no? mo muna para hindi malansa. So, ang technique para hindi malusak yung isda, pagkaluto, iyahon, no? Bago ilagay yung ano, Tapos yung kangkong. kangkong. Kasi sobrang malulusaw talaga. Oh, hawakan mo to, apusak para ginayaan si nanay, ah. Hawakan ko po. Basta tayo niyan, ako cameraman, ikaw assistant. Ah, Oo. siyang chef. Gusto ko na sabaw. Oo, masarap yung sabihin. Yun, no? Yun, Dali no? po. Po, alisin natin yung sabaw. Okay. Ayan. Dito po. Ayan. Mayroon pa ba? Ayun, mayroon pa. May buntot pa yan po. May buntot pa. Sa buntot. Ah, may ano Ba, pa? may katawan Ah, pa. may katawan pa. Oh, mayroon pang buntot pa yan. Buntot. Isa po. Saan yung buntot? Baka lumalangoy pa dyan. Lumalangoy Oo, na. may Ayan. katawan Ay, pa. mayroon pa. Doon po. Oh, Doon. hindi alam ni Apusak. May nakawala sanang dalawa. Ayan. Ang buntot po. Oh, ito nakatiraw yung buldet. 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 Ayaw na sumama. Yun, yun. Ayun, ayun. Ah, lumalangoy, lumalangoy. Parang ano? Serena. Yung Serena. Okay na yan. Apusak. Okay na, wala na. Lagay ko na itong ano. Lagyan mo na ito na Apusak. Okay po, sandali. Ayan. Yan, lagay ko na ang Oh, kangkong. tapos okay na yan. Yung kangkong na yan. So, ganyan po pagluto ng bulanglang. Okay. Yun, oh. Tapos teka, sadali, anin natin. Yan. Hindi malasaw yung ano. Yung bangos. Tama. Yan, no, sarap. Ayan Yun, na. no? Pwede na. Palambutin na lang ito, tapos na. Okay. Walang lipgit naman, no? Sama-sama na dito. Oo. Ito po, yung Ang baon nila. ang baon ng nagtatrabaho. Si Renzo at saka si Parembong. Yung bako. Shoutout nga pala kay Kuya Tonet. Nasa Dingalan ngayon. Nueva Ecija. Yung boom truck natin nandoon. Sa mga gustong mag-rent ng mga heavy equipment, meron po tayo yan. Ilalagay ko sa screen. Salamat po. Okay. Yun, no?
Yun, no? Sabaw pa lang. Kulay gatas, no, ma? Mm. Ganyan talaga, kulay gatas. Oo, lagyan mo ng ano, puso. Para magkulay gatas. Okay. Lagyan ayo. O yung anong bibigay ko? Yung dalawa, hindi. Dalawang gitna. Apat, bali apat. Dalawa. Dalawang ulo, sige. Ayan. Yun, no? Dalawang ulo. Yun, no? Yun, no? Ay, ito na lang gitna. Bala, saan gusto ko yung ulo? Okay, yan. Pwede na yan. So, itong advantage ng mga nagigising. Luto na. Pagluto ka ng ano. Ito po. Oh. Lagyan mo pa ng konti sabaw. Sabaw pa. Mm-mm. Lagyan pa ng gulay. Marami yung gulay. Yan. Sabaw. Sinasabi na wala ng power. Ba, di sinabi, puti naglaba tayo kahapon, no? Okay na ito. Okay na. Oh,